Nakatry na mo sa trending tanghulo din sa Iligan City? Grabe ka crunchy ug lami kayo. Buy one take one for only 100 pesos? Sulit na kayo niyo eh. Yo, what's up mga sir? Welcome sa ato ang taon Surrey episode 18. So karon na napunta karon sa night market kay natay suruyon nga trending na tangkulo kay sa night market sa Iligan City. So located din sa diani dapit sa may PNB no. Tapos police station and then naas na diani dapit kita. Okay. So karon atos lang suruyon and nakita nito now kay daghan na kay nga nagpila ng mga tao no. Kamulo pa sa prepare sa ilang tanghulo nanay mga tao nagulat. Let's go. So kita ninyo no, maulis na yan. Anyway, this is Healthy Nuts food cart event and kita nato din. So nanay mga kuan no, nanay mga tao na nagpila naghulat sa ilang tanghulo. And itong tanawin. Excuse me dyan my mom and sir. So, yes. So, ingani ang kwan pag-prepare sa atong tanghulo dyan. Mas Ma'am Shara dyan o biyang kauban. Sa itong name niyo ma'am? Ha? Jean. Si Ma'am Jean. Okay, mo na ni ato ang mixed fruits o strawberry. So ay lang 100 pesos is duha ka book and then namoy kapilian. Say kapilian lang. Meron kaming chocoberry, then mixed fruits, then strawberry, nuts, then mga exotic fruits, then mo siya. Maraming. So mo na to ang kwan, tanghulo natay strawberry and mixed fruits. First bite nato. So karon ang mixed fruit na pud nga ato ang tilawan no. So kaniyo. First time na ako ni makakaog tanghulo no. So inano din ang taste niya. Crispy kayo kay tungod siya yung sugar and then lami pud kay yung fruits niya. Of course, mga imported nilang mga prutas diyan ni gamit. So kung ang kuan nato siya na siya pagka aslom-aslom nga atong mga fruits, madalar siya tungod sa ato ang sugar nato na gi-coat bitaw ni cover aning kuan atong mga fruit. Nindot kay siya combination kay na siya pagka aslom gamay and then tamis. Try jud niyo diani sa ato ang tanghulo din sa night market sa Iligan City diani sa Healthy Nuts food cart event. Dami crispy kayo siya. Anyway, dagan sila mga customer karon diyan nagulat nag-order kay barato ra kay siya kay for only 100 pesos na kay duha ka tanghulo no. Pili lang ka kung mixed fruits or strawberry imong gusto no? Yan as in lami kay siya do. Lami kay siya. So karon tilawan na to ilang chocoberry. It consists of strawberry and chocolate. So kita ninyo ang ato ang strawberry is coated with chocolate.
First bite. Bago pa ako kabalo nga, lami man din siya, no? Ang strawberry, butangan og chocolate. Overload kayo lang ko, no? Chocolate na dyan. Sold kay ka. Kung ikaw hilig ka og mga chocolate, magustuhan dyan din mo. Try na itong kaon. Ang sa katibok na strawberry with chocolate. Grabe ka heaven. Grabe ka heaven do. Yummy kayo. Yummy kayo. So, isa pa. So, more maka-addict mo din yung ano eh. So, this is only 130 pesos, no? And overload na kayo siya, oh. Kawa. And ang yung strawberries, mga dagko. No? Dagko kayo siya mga strawberry. And, try na ito. Oh, hindi yan. Amis kayo yung strawberry niya. Try pa natin isa. Yan. Sabi. Anyway, nako nakita din sila ma'am, no, nagtaon sa atong tanghulo and wala to sa gamay nga interview kung unsa ilang masulti about ano ilang gikaon karon. Ay ma'am, sa name niyo ma'am? Gretchen. So, saan ma'am? First time nimo kaon sa tanghulo or first time? So, sa imong first time, unsa imong masulti sa ato ang tanghulo? Dami siya sa crunchy. Dami siya, crunchy. Saan siya imong gi-order? Tong Strawberry. strawberry. I see. So, ikaw ma'am, sa name niyo ma'am? Isay. So, sa'yo masulti mo sa tanghulo. First time niyo ma'am? First time dito. First time ko din mo. Huwag Ngayon, na mong ipangita. Gikan dito na wala ka niya. Okay, gawas ako ka Spain. Di mo yun. yun siya yung ipangita dyan. Pangita, ginagawa mo. So, karon natilawan na dyan ninyo ang tanghulo. Lami siya. So, taga-Iligan no ma'am? Ada pa sa Iligan? Boroon. Ikaw ma'am? Boroon. Kasi naman gusto i-shout out sa inyong mga friends and family. Kung gusto nga. Family, dito ang balon. Mas ka ngayon. Boroon, o dito sa Fernando. Okay, shout out sa kanto na family nilang ma'am, no? Gretchen at ma'am Tisay sa Boroon and Mindbalot. Mga teacher din mo? Sa admin. Okay. Sa to na kan? Tomas Kabili. Tomas Kabili National High School. Shout out din na sa ato ang mga teachers and mga staff. Okay, thank you.